Guys, this is Science Heart and welcome to my channel. And for today's video, I will do unboxing again. So, isang item na gagamitin ng anak ko para sa kanyang studies. So, yesterday, na-receive ko na yung in-order ko sa Lazada na webcam, computer webcam para sa studies ng anak ko. So, hindi ko na-expect na napaka-affordable pala ng price niya kasi I'm expecting na medyo pricey yung price ng mga cameras. Kasi first time ko pa lang akong makakabili ng ganito at gagamit ng ganito dahil yung yung camera kasi, yung built-in camera ng aming netbook, hindi na nagwo-work. It's not working na kasi uh, bali 7 years na siguro sa akin kaya siguro ayaw na siyang gumana. So, yun nga, nag-order ako sa Lazada ng webcam. At nagulat ako sa price niya kasi from 430 to 246 na lang yung price niya. So, sabi mag-expect ka na uh, siguro maganda to kasi medyo pricey siya yung price niya before. So, mag-expect tayo na good quality siya. Tapos, okay siya sa, yun nga, for online education, live broadcast, and video conference. So, itetest natin ngayon kung maganda yung quality ng cam. But before that, if you're new to here, don't forget to subscribe and don't forget to click the bell beside for you to be notified whenever I post a new video. So, let's start! Hi guys, so ayan, ito na yung camera. Ito na natin. Para mag-try na natin siya. Nung pagdating kasi dito, hindi ko pa agad siya binuksan. Bali, sinanitize ko muna siya, nispray ko ng mga alcohol, and then, nilagay ko sa isang place. At hindi ko muna siya ginagalaw doon for 24 hours. So, ngayon ko pala talaga siya bubuksan. At para matest na rin natin. Ayan. So, ito siya. Ayan siya, guys. Good luck. Good luck sa akin. Sana okay siya. Sana malinaw yung camera niya at pwede talaga sa online studies yung son ko. Ayan, try na natin siya. So, ang cute pala niya sa personal. Kung ano nakita mo dun sa picture niya, parang ganun din siya. Sabi nga nila, what you see is what you get. Ayun siya. Ayan. So cute. So, try natin siya. Paano ba ito? Parang may diipit siya. Try natin siya. Parang wala na yata available na ano. Ayan, nag-i-install na siya. So guys, ready to use.
ayan guys. So, after installing, ayan. For me, okay naman siya. Okay naman yung quality niya. So, happy kasi wala siyang defects. Isa na naman sa mga items from Lazada na na-order ko yung okay yung quality, no defects. Ayan. At this moment kasi nasa kwarto ako. Medyo madilim dito sa kwarto namin eh. So, I'm using dim light lang guys. Yan. Siguro kung nasa maliwanag ka pa talagang maliwanag yung camera niya. So, dito lang kasi ako sa room ngayon. So, ayan. Okay naman siya. Maliwanag. May magagamit na yung anak ko sa online studies niya. For new normal. Yan. So, happy. Yan. And guys, that's all for now. And sobrang happy ko lang kasi isa na naman sa mga item na in-order ko from Lazada. Ang okay yung quality, no defects. Kaya yun, happy ako kasi hindi magagamit ko ng anak ko sa kanyang online studies for this new normal. And at the same time, yung magagamit na rin ako. So, thanks for watching. God bless and love.